Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Aabot sa 16 na flights ang kinansela ngayong September 22, bunsod na masamang panahon na dala ng Super Typhoon Nando at ng pinalakas na hanging habagat. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, umabot sa 500 at 73 biyahero ang apektado ng flight cancellations. Kabilang sa mga cancel flights ang Philippine Airlines ang PR2196 Manila to Lawag, PR2197 Lawag to Manila, PR2198 Manila to Lawag, PR2199 Lawag to Manila, PR2688 Clark to Basco, PR2689 Basco to Clark, PR2932 Manila to Basco, PR2933 Basco to Manila, PR2018 Manila to Cauayan, PR2019 Cauayan to Manila, PR21014 Manila to Tuguegarao, PR2015 Tuguegarao to Manila. Kinansela rin ang mga biyahe ng Cebu Pacific na CEB 404 Manila to Lawag, CEB 405 Lawag to Manila. Hindi rin tinuloy ang biyahe ng Air Swift flights ATX 5538 El Nido to Busuanga, ATX 5539 Busuanga to El Nido. Sa mga pasaherong apektado, mainam na makipag-ugnayan sa inyong airline at i-check ang kanilang social media pages para sa latest update. Abangan ang iba pa mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw at mag-iingat po tayong lahat.